What's up guys? So today meron na naman tayong bagong smile rehab at ang napakagandang question natin for today is to bunot or not to bunot. So if you guys want to find out how we did it, stay tuned. Welcome back guys to my channel. So para sa mga bago kong viewers, please paki-subscribe and please paki-ring yung notification bell kasi malay nyo, kayo ang isang lucky subscriber na manalo sa ating bagong smile rehab. So ako nga pala si DOC SLY Bukad. So guys, kung titignan nyo ang case ni ma'am, so ang upper niya ay full denture na at ang lower niya ay 4 na piraso na lang, putol pa ang isa. So ang big question natin dito ay ito bang 4 na to ay isi-save pa ba natin? I-remain ba natin? Or tanggalin na lang natin, mas madaling mag full denture? So, yun ang ating big question for today. So guys, yung upper ni ma'am madaling desisyonan. Pinalitan lang natin yung upper ng panibagong full denture pero ivo cap ang pinalit natin. Yung lower ni ma'am ang medyo mas challenging. So yung 4 na pirasong ipin na nakita nyo, tinry kong isave lahat pero ang problema ko is yung isa masyado nang magalaw. So tinanggal ko yung putol na ipin. And then we try to save itong 3. So ang ginawa natin, itong 3 nilagyan natin siya ng metal jacket crown para sa ganun magiging over denture. So yung lower niya ay sasaklob po dito sa 3 ipin na meron siya para maging full denture pa rin siya. Kasi kapag full denture si ma'am sa lower, magkakaroon tayo ng tinatawag na retention na suction na retention. Pero kapag hindi ko siya finul denture sa lower, mawawala po yung suction katulad ng luma niya. So ang luma ni ma'am ay nakakapit lang na parang partial denture dito sa 4 na ipin niya. At sa ganon, ang nangyari, since manipis na po yung nasa likod na ipin na mga gums niya, yung buto niya dito sa likod, ito na lang nakakapit sa 2 ipin lang po nakakapit yung kanyang partial denture dati. So pag kumakain siya sa left, maangat sa right, pag kumakain siya sa right, umaangat sa left. So ang kailangan talaga ni ma'am ay full suction ng full denture kasi pag walang suction, ang mangyayari po ay yun nga, pag kumagat siya sa left, angat sa right, pag kumagat sa right, angat sa left. So yun po ang magiging mangyayari. So ito po makikita nyo po kung paano natin ginawa. 3 metal jacket po ang aking nilagay at ito po ay sasaklob ang ating full denture para magkaroon si ma'am ng napakagandang suction and napakagandang retention. So guys, ito na ang ating napakagandang precision attachment na full denture. So kung titignan nyo, pinapataas ko ang dila ni ma'am. So kapag taas ang dila, normally ang full denture kapag tinaas yung dila nyo, tanggal po talaga ang full denture. Pero itong kay ma'am, pinataas ko ang dila, hindi po natanggal. Ang kagandahan po kasi ng may precision attachment ay isang way out lang po ang mangyayari na para matanggal mo. Isang way out lang. Hindi mo siya pwedeng tanggalin ng dila mo na pa ganon. Hindi pa ganon. Isang way out lang po. Isa lang. Isang direction lang po para matanggal mo. Kaya kahit na anong gawin mo, hindi po siya basta-basta matatanggal. Pag kumagat ka sa left, hindi aangat yung right. Pag kumagat ka sa right, hindi aangat yung left. And at the same time, meron din po tayong tinatawag na suction retention kasi isa nga tayong full. Yung suction retention na yon, ang ibig sabihin nun, para kayong naglagay ng tubig dun sa salamin, magkaroon siya ng suction, hindi mo siya matatanggal basta-basta. Kailangan po yun ng full denture para magkaroon po ng magandang retention.
So guys, kung sinunod ko si Bam, kung yung 4 na ipin niya ay ating tinanggal na lang, so maaaring malagyan natin siya ng magandang denture, pero hindi ko siya mapapromise na magkaroon ng retentive at hindi natatanggal na denture. So mabuti na lang siya ay pumayag na, ma'am, itong tatlo nyo, i-over denture na lang natin, lagyan natin siya ng precision attachment para magkaroon ka ng magandang at retentive na denture. So, dahil kung yung tatlo na yon tinanggal namin, para magkaroon ka ng retentive ay lalagyan pa natin ng implant. So, another gastos na naman yun, magiging 60,000 ang dalawang implant para magkaroon ka ng retentive na denture. Meron namang natural na retentive dito, 3. Kaso sabi ko kay ma'am, kung itong 3 ay tatanggalin, sigurado magkakaroon ka ng hindi magandang experience kapag kakain. Kaya kung kayo mga kaibigan, kung kayo ay iniisip nyo na bunutin na lang sana yung lahat ng ipin nyo kahit na matigas pa, mag-isip-isip kayo kasi 60,000 po ang isang binubunot nyong ipin. Kasi kung magagamit pa natin yun sa pangkain nyo para magkaroon kayo ng retentive na denture, well, mag-isip-isip kayo sa bubunutin nyo kasi mahal po ang implant, hindi po siya mura. So guys, thank you guys for watching my videos guys. So para sa mga pasyente na gusto kong makausap, pwede tayong mag-online consultation or actual consultation para malaman nyo kung magkano ba abutin ng case ninyo, kung anong treatment plan ang pwede natin gawin, or para malaman nyo kung pasok ba sa time nyo yung ating gagawin na procedures. So guys, para sa mga dentist na gustong matuto ng digital dentistry, like kung paano ba mag 3D print sa dentistry, paano ba gumawa ng aligners, paano ba gumawa ng surgical guide, ako po ay nagtuturo mga doc para hindi kayo mahuli sa mga bagong trend ng ating dentistry. At of course, para magawa nyo ng magandang smile rehab ang inyong mga pasyente. So, maraming salamat po sa panonood mga kaibigan, and goodbye.